Gagawin ko po sana itong trap pan. What's up guys, it's another beautiful day today here in Cebu City. My name is Nilo. Welcome to my channel, welcome to InTV. For today's video guys, napansin ko po kasi kanina na dumarami na po yung mga alaga ko dito, white mice, pero yung iba nakakawala dahil sira na po yung kanilang kulungan. Yung iba kinakain po ng pusa, kaya naisip ko na gumawa na po ng mas malaking cage para po sa kanila. Second video ko na po ito na gumawa po ako ng cage nila. Yung first video ilalagay ko po dito, baka gusto niyo pong tignan. Yan po yung pinakaunang cage na ginawa ko po sa kanila, pero ngayon sira na po, kaya kailangan na po natin gumawa ng bago. Ngayon samahan niyo po ako at papakita ko po sa inyo yung mga alaga ko ditong mice at maghahanap din po tayo na pwede natin gamitin para maging cage nila. So yun, without any further ado, simulan na po natin to. In 3, 2, 1, let's go! Ayan po guys, nandun po yung ating cage. Natambakan na po siya ng mga panggatong namin dito. So titignan po natin sa loob. Yun. So okay pa naman yung frame niya, kaso dito marami na pong butas. Sinatakpan na po namin ito para hindi po sila makawala, pero mayroon talagang iba na nakalusot. Kaya ngayon gagawin na lang po tayo ng bago, tapos pwede ko na rin po itong i-repair sa susunod. Ngayon po guys, ito po yung nahanap ko po dito. Gagawa po sana ako ng frame, kaso nakita ko po ito. Gagawin ko po sana itong trap pan. Ang sukat po nito ay 4 feet by 2 feet. Kaya ngayon ito na lang po yung gagamitin natin para hindi na po tayo gumawa ng frame. Pero simple lang naman po ito. Gagawa lang po tayo ng box or kung anong style po yung gagawin nyo sa cage nila. Ngayon po guys, meron po ako ditong yero, itong plain na yero. Ayan, ito po yung ilalagay natin dito, palibot dito sa cage, dahil hindi po pwede na itong plywood lang po, dahil kakagatin po nila ito. Gagawa po din po sila ng butas dito, kaya kailangan po talaga ito. Ngayon i-cut ko na po ito base po sa sukat nito para maikabit na po natin dito. Ayan po guys, nakabit na po natin tong dito na side. Ayan, ngayon ito na po yung kinat ko na para po dito sa side. Ngayon, susunod na po natin gagawin, mag-cut po tayo ng screen para po dito sa harap. Ito po yung screen na gagamitin ko po dito. Ayan po guys, tapos ko na po i-cut tong screen natin. Pero before po natin ito ikabit dito sa harap, gagawa po muna tayo ng stand itong cage natin. Ito yung sa second floor, tapos yung sa ibaba gagawa po tayo ng cage para po dun sa mga sisiw. Ayan po guys, nakat ko na po itong mga kahoy. Ngayon ikakabit na po natin ito. Ayan po guys, natapos na po natin gawin yung kanyang stand. At naisip ko po dito na itong ilalim gagawin na lang po nating kulungan ng mga sisiw.
Medyo nahirapan po ako sa pagbuo nito dahil maitigas na po yung mga kahoy. Nag-crack nga po yung iba. Gumamit na lang po ako ng pako ng semento para lang talaga may pako yung mga kahoy. Ito po yung hinihintay natin na mapisa yung itlog. Pagkapisa po ng itlog niya, ilalagay po natin doon. Ngayon, ilalagay ko na po itong screen dito sa harap. Ayan po guys, tapos na nating ikabit yung kanyang screen. Sunod naman po nating gagawin is yung kanyang pinto. Naisip ko dito sa harap mismo. Tapos na natin gawin yung kanyang pinto. And so ikakat lang po natin yung zip tie. Ngayon didiskartehan lang po natin kung paano natin gagawin yung kanyang lock. Next step na po tayo. Ayan po guys, tapos ko na pong gawin tong cage ng mga mais natin dito. Ngayon kukontinue ko na po yung paggawa dito sa cage naman ng mga sisiw. Yun, sana nag-enjoy po kayo sa video na to at sana po may natutunan po kayo dito. At before po tayo matapos, yun, so that's it we can share to you today. Thank you for watching this video and I hope you like it. And if you did, please like, share, subscribe, and hit that notification bell down below so that you are gonna be notified for my upcoming video. So that's it. Thank you and see you on my next video.